Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa programan mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbag nga daw, bigat kata kayo amin na po. Maabigya kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tila lamat, yung mga iparuntal na sari balita, isyutan komentaryo ni Pakaradsari Matuan. Liknaay Balay! Siyempre, kolop kanta ba yun? Saray ka paborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez. At your service, always. Tansay magtarilingkor, magtariyon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kanta may timot at sayin agaw la at ating tanagagik na Miyerkules Petsa 28 bulan na Mayo taon 2025. Jad technical side, Sari Duaran Pogi. Sa manangaro lawas the faithful one, Engineer Richard Olanday. Tan siyempre wad mat kanta ba ito? Si Engineer Dennis Justoni Palaganas. Hi, good morning. Good Bolo yung morning. pankin magano, tisanong ka po, mga ansyon. Akin ay. O, ta, walay kansyon ko. Anti-kansyonan mo eh. Si Mabe. Ha? Okay. Anti-kansyonan mo. Sige, Ren. Mangansyon ka lang. Ansyon ako ba magano? okay. Akin pang naaalala nung si amay nabubuhay pa. Ang sabi niya ay Freddy, mag-aral kang mabuti. Tulungan mo ang iyong sarili. Yan, Freddy Aguilar. Napulat bilay si idol ko mat. Tano mga kansyuntan, kalikdam. May feel na feel to may kiyan. Era may Kakansyonan anta to. kasi si katoy mangkukumpo. Simbaga subagok, singa satay. Nung isilang ka sa mundong ito, di ba? Yes. No, Paborito man nun ugaw Isa ni. no, may nunuton mo, may mensahe. Walay balbalag sa mensahe Balbalag. to. So, amin niya kansyon to actually. Naliknam. Walay mensahe to. Yes, Kanyan naliknam. akalikdam. Singa sa tay, ipaglalaban ko. Hanggang sa dulo Yes, ng mundo. Kala kong bayan kong binmaan. Diba? So, kining aside, sa ating bayan. Ano, talagang, madamdamin. Yes. Yung mga kanta ni Capredi. At sa edad na 72.
ay pumanaw siya kahapon. Daming Yes. daming itong taon na to mga celebrities, di Oo, ba? binibilang ko nga pero ayoko magbilang kasi habang para- binibilang mo raw, secondary lalong dumadami. Ang mabibilangan, Ang pinagundakal. mabibilangan, oo. Parang gano'n. Kaya ayokong bilangin. Bahala na kayo. Pero, siyempre, condolence. Saka na rin, condolence na rin ulit dahil ngayon yung libing Oo, ni ni, Madam Judith Reyes. Gertrudis Reyes, di ba? yeah. Asawa ni Board dating member, board member Nicky Boy Reyes. So, Oo. Speaking of yung mga namamatay pa rin, kapaborito RJ, sa Kilalamot, 25-year-old woman, Jad Bacolod City, inatay lapod, rabies. Ay nako, marikit. Oh. Alam mo, di ba trending yung pagkamatay ng isang lalaki? Oo. Tapos ginagamit na rin as para to inform people, di ba? Yung about rabies, Oo. yung Para mag-create ng awareness. awareness, yes, Oo. yung nakagat tapos minsan lang siyang nagpabakuna. Kailangan pala kumplituhin yung bakuna, di ba? Hindi lang pala minsan yan 3 beses. 3 beses. Kompleto Oo. dapat yan. Lalo Kasi, na may rabies Oo, yung ang aso. sinasabi nila kapaborito RJ, kahit nagpa-anti-rabies ka nung una, pero yung mga sumunod hindi mo na sinundan, Oo. mawawalang bisa yung Yes, una. oo. Kasi aga na sundot. Parang ganon, di Oo, ba? oo. Aga na pabiskag. May So, namatay epekto na to naman. man. Yeah, may namatay na naman. At ito, kapaborito RJ, 2 months after na siya makagat. Parang yun din yung lalaki, di ba? Oo. Kasi 3 months after Kasi Oo. sa Tamuro Kaya yung pagakyat nung dita na na Yes. pag nasa utak na, lana, goodbye earth na yan. Yon. So anong nangyari dyan? So, ito, namatay. Yung pagkakagat, aso nila o asong gala o Aso, asong gala. nila. Oo, Oo. aso nila. Kasi Oo. mas importante na magpabakuna kayo kahit aso ninyo yan. Dahil Mm. hindi nyo alam kung kailan rabies yung aso ninyo. Yes, oo. Oo, Kaya- baka mamaya may... Saka pati yung laway. Hindi lang solo kagat. Oo. Yung kinikis mo yung aso. Di ba may namatay na nag-iisang anak? Ayun nga yung iba, yung 'di ba, yung mga aso Oo. may nakagawian na pag mahal na mahal yung amo dinidilaan sa pisngi, Mhm. 'di ba? Yun po nakakatakot din po 'yun kasi we will never know kung yung alaga nating aso kung minsan kahit na alagang-alaga nyo na yan, Mhm. hindi natin masabi kung kailan siya ma-infect Alam mo, ng kaya ang rabies. baga subagok Oo. natin, kasi nag-throwback ako, alam mo na, nung mahilig tayong maglaro sa mga bukid-bukid, di ba? Kala ko sa apoy. Nung bata tayo, di ba? Oo. May kabataan natin, wala kad uma, Oo. batik-batik kad tilapil. Yes, oo. Usil-usilan ka na aso. Usil-usilan ka aso. Nung kinakaray kilata, Mm. noong gire, di ba? Oo. Sugat. Yes. Alam mo yung may aso kami noon na tuta pa ha. Maamo yun kaya nung dinidilaan niya, ay malikat ang matatanggat-gatal. Ngayon ko na pag-isip-isip, Naku, buti hindi delikado ako na yun. rabies. Oo. Buti yung aso namin, walang rabies. Pag mayroon pala yun, wala na si RJ ngayon. So parang iniisip, naalala ko na. Naalala ko yan, kapaborito Naalala mo RJ. rin? Ang katigatal Kasi may mga nakita kong mga bata noon. Agiri. Yung giri nga. may yung giri, sugat. Ay, Tapos, bali-bali pa open yung wound. Oh. Isang tipadil-dilid aso. Ang gatil-gatil kasi. Kasi na-experience ko yan nung bata ko. Pero hindi alam ng mga magulang ko. Ako lang. Oh. Pero minsan lang naman. Kaya pag nag-throwback ako, naalala ko yun. Delikado yun. Ay butit wala. Hindi kasi ganito yun. Pang edukasyon lang naman. Hindi lahat ho ng aso may rabies. Yes. Oo. Yung mga Totoo rabid naman dog na yan. yan, Oo. yes. Dahil may sintomas yan, naglalaway, Yun. aso ng bagal, Pangasinan, mambatik-batik, yagabagabenin ipulutan, nasaray lasinggero, Okay. not knowing na yung karne pala nyon, may rabies din. Yes. Pagka- Delikado rin yun. Pagka pala gagalipon mo may karne to, siyempre tigtigan mo. Tapos asugat mo may limam. Ay, limam limam. mas, sakit man. Tumot may dita. So, Yes. dapat aware kayo sa saratan to avoid na magka-rabies kayo. Dahil tignan mo yung mga may kimutlan, takot dalay danom. Takot Correct. dalay butel. Naglalaway na yan. Naglalaway na. Lana. Oo. Pagka umakyat na sa utak, Yes. wala nang gamot.
Actually, wala na makakasave sa inyo. yes. So, kaya yung bata, yung mamamatay na bako mama, yung, Oo, yung yun ano yun. niya, yung Classic bagaton, example din yun. bagaton agurabis na alambre. Oo. Di ba, alam mo yun? Tamanaya- Di ba nag-viral din Oo, sa ano? Tamanaya Agoramos na aso. Aguramos na, so yun. Tapos yung mga ibang nakagat, nagpabakuna. Oo. Pero siya, Hindi nagpabakuna. idininay niya. Oo, naku. Idininay niya sa nanay niya na nakagat siya nung aso. Sabi niya, sabit lang ba alambre? Sabing gano'n. Actually, Nako. mas magiging alerto na kayo kung nasabit ng alambre. Eh di dapat magpa-antay-tetano ka. Tetano, yun. Nga ganun ba? To may save your life. Kasi alam mo naman, kapaborito Joseph, Oo. yung mga iba kasi Ini-ignore. Ini-ignore, hindi Oo, aware. Yun. Hindi sila aware actually Oo. na nga po wala di masi kami paano amin pituloy naso. Mabilay ni. Aman sukando kin man ni yan naso. Oh, tamang anti-rabies. Hindi gaman Hindi ba? pa anti-rabies ta kubrador. Sir. Pero Mm. swerte kang ko ipapaliwawak na ya swerte to tasara may makakakit yaso. Ang gapi rabies to. Ang gapoy rabies dahin. Pangasinan ang gapoy dita da. Ang gapi data. Tano walay dita dalaratan ay goodbye lata niya. Wala. Ko. So, pero to be safe, ang gapo may wala no akit kayo. San siya? Saan siya? Bakuna kayo. Yes, mampa-injection kayo. Ay maganda diyan sa bayan ng Lingayen na sana'y matutupad na. Bakit? Dahil siyempre nakabalik ulit si Dr. Von Carlo Tiangson, ang doktor ng bayan. As kagawad. As counselor ng Lingayen kasi Ay, counselor nga pala. Yes. meron siyang pinupursiging ordinansa at ayon sa kanya siguro sa pagbalik nila ngayon mapupunduhan na. Yeah. Dahil sana gawin ng mga iba't ibang bayan na maglaan ng pondo para sa yung anti-rabies vaccination. Kasi pag mambubunton kinit na sa district hospital, di ba? Arum na nauputan, kanyan wala may mananagnag irad sa may bakuna. Diyan na lang sa munisipyo, may aritsyo naman kayo pundahan nyo na para lahat ng naguyamos na bakuna nila, di ba? Although sometimes, ang ginagawa nila kasi kapaborito, Ajay, hindi naman everyday may nakakagat. Oh. At kapag ka bumibili ng gamot, mahal kasi rin yan. Yung Bakit? May anti-rabies. expiration yun? Meron din. Okay. So, para safe, ang ginagawa ng iba, para hindi masayang ang pundo ng gobyerno, pinabibili na lang sa labas. Sa kabayaran na lang, i-reimburse. So, Yung service na lang ang binibigyan nilang libre para hindi naman masayang yung pundo. Kasi Pero- yun yung nangyayaring gano'n eh. Pero okay na yun. Okay na yun kaysa makurakot. Oo. Kahit masayang yung pundo, okay na yun. Basta may nakaprepare, di ba? Sa bagay, Ano sa bang bagay, gagawin mo? Kung mag-expire, di mag-expire. Basta ang importante dyan, may aka-reserba. Walay wadman niya na dago na saray totoo. Di ba? Kaya dapat lang na mayroon. Kaya saludo ako doon sa ordinansa na yon. Na sasagutin o mayroong nakalaan na gamot o kaya pambakuna para sa mga naguyamas, nakagat, aso, pusa. Hindi Yeah. lang aso baka Oo. nakakonsentrate lang kayo sa may aso. tanong ako kapaborito, RJ. Paano kung si Mrs. ang nakakagat sa'yo? Ba yun? Kung ibang misis, magpapaantay titano pa ako. Ganon. Kasi hindi ko alam kung nagtututbrush o kung anong kinakain, di ba? Sa bagay. Si At least si na Mrs. obserbahan mo. Of Oo, course. diba? Ibang kagat yun. Iba't ibang klase ng kagat eh. May kagat ng gigil, Oo. may kagat na galit. Yan. Ayun ang masakit. Ayun, Yung kagat na galit. talagang ididiin talaga niya yun. Yung gigil, pangkiki lang. Di ba? Mayroon ngayong, ginayamisda si Mr. Ko, kanto may misis. Ay, si kanto what? Matinik may misis. Inarsa ka gayong masanto, kanto. Ay, ayod, lambatayod, party na taklay, kanto. Siguro akikulkulod be, kanto. Okay. Pero ginayamisda si Mr. Inarsa ko lang gayong ang kakabalag, jad bunag, kanto. Ay, dumatan. Ay, nansuspit sa si Mrs. Bunag mo ba? Okay, Abin lakal, mentam lang. Siyempre, Tumutani manala si Mr. Okay nila ba? No, talo kaya- sabol ko no, Jara, Diking-diking, Diking, pero no banag? Ay, bang buya mo siya. Of course. Ewan ko kung Delikado experience kayo mo. dyan. Ay, boy. So, good morning sa inyong lahat. So, mabalik tayo sa rabies. Ingat. Ingat lang po. At siyempre,
Kahapon naman, kapaborito Aljay, nabulabog po lahat ng mga opisina sa Metro Manila. Bakit? May bomb threat? Hindi naman. Hindi. Kundi Matama na. gumalaw muli ang lupa. Ay, gumalaw. Akala ko may Oo. bagong balita o kaya may bonus. Parang gano'n. Oo. Dahil magjojo na yung mid-year bonus. Lahat ng halos Ay, building, nako. lahat ng halos ng mga agencies at mga government agencies, Mhm. nagsilabasan Ay, yung syempre. mga tao. Tignan mo naman yung mga malalaking high-rise building ang mga yun high-rise eh. building, mga Oo. condominium, mga ano ba yan? Ang lakas ba naman ng lindol? Mhm. 5.1. Ay! Alam mo, pag Malakas nasa na 7th yun. floor ka, Okay? yung 5.1 na yan, para ka nang Yung dinuduyan. sa atin dito, yung magsab Oo. tayo, di ba? Ano ba yun? Oo. 5 lang yun eh. Oo. Third floor lang kami. Oo, pero para na kami dinuduyan ang lakas. Lalo na doon. Kaya nga, sa Metro Manila yon. May Ha? yung pinakamataas diyan more than 100 plus, di ba? Oo, yung iba. stories. Oo. Kaya nakakatakot. Kasi nagiging madalas muli yung uga ng lupa. Lately, doon tayo nakaramdam ng isang 5 point something din na magnitude Nako. ng lindol sa La Union. Mm. Pagkatapos ng La Union, days after, Mm. ilang araw lang, andyan naman sa Quezon, sa General Nakar Quezon, napektado pati ang Metro Manila at saka mga nearby provinces. At naramdaman nila yung lakas ng lindol na yan na 5.1. So imagine, nakakatakot din kapaborito Ajay kasi lalo na sa atin na-experience natin yung 1990 earthquake, nakakatrauma talaga. Na maybe mobile walk right from Dalim na dalin. Balikan lang natin yung senaryong yun kapaborito Ajay. Na naglalakad tayo sa along downtown area Tapos dito yung sa may Batag Perez sa Dalin, Boulevard. di ba? Oo. Nasa tapat tayo ng LC noon, Luzon Colleges pa lang yan. Nagbiglang nagsitumbahan yung mga Ay, nako. yung kahon-kahon ng mga bote ng soft drinks. Ngayon ako. Tapos pati yung motor ng Haggard natumba rin. Natumba dahil sa lakas. Dahil sa lakas 7.7 hanggang mamaya yan. yung poste sumasayaw na. Oo. At yung mga kalsada, bigla na lang nabibiyak at Nabibitag. bumubulwak Oo, yung na- maitim na tubig Oo. na mainit. Na dati-dati, kabataan natin, mga ano lang yan, mga katang isip lang. Oo. Na nababasa natin sa Yes. Aliwan Comics, Oo. Pinoy Comics. Alam mo pa ba yung mga comics na yun? Oo, Pinoy alam ko Classic pa. Comics, Oo. mga Wakasan Comics, Liwayway. Oo. Di ba? Nababasa Yes. lang natin dahil yung mga katang isip. Yun. Pero Actually, nakakatotoo. Yung before na mangyari yan, napanood ko pa nung bata ako, yung anong tawag doon, yung Hotel Infierno ba yun? Oo, mayroon yun. Di ba? Oo. Oo. Kita Ay, niyo yun? nako. So yung mga ganong disaster ba, mga kapaborito? Nako, Na- nagiging totoo. yes. Nagiging totoo. Very Because of traumatic, this. Oo. very traumatic sa isang tao yun. Kaya kapag ka nagkakaroon ng mga aftershocks noon, ay bigla kang nanginginig. Yes. So itong mga edad 30, di pa nila alam 'yan. Hindi na. Dahil nangyari that was 1990. 1990 So yun. ilang years na 'yun? Siguro 35 na. Oo. So yung mga edad 30 hindi na nila alam 'yan. Hindi na nila alam alam. 'yan. Oo. Yung mga batang 90s Yes. nakakaalam niya. Ay hindi na nila Yan alam. yung Eksaktong mga millennials. 1990. Oo. July 16, 1990 nung nangyari 'yan. Kaya maganda yung programa ng gobyerno natin na constant yung observation natin, na Awareness. tungkol sa lindol, kung anong mga nararapat na gawin. At ako'y natutuwa naman doon sa Metro Manila, lumabas yung mga ibang empleyado na naka-helmet. Protection sa kanilang ulo. Sana mayroon din tayo mga ganun sa mga Alam mo yung sa parang bawat building. sa construction worker, Oo, yung yun. sinusot nila. Oo, yung mga ganun. Kasi talagang ang sinisave mo diyan ulo. Ulo, napaka-importante Kasi yung pagka ulo. yung body mo, kung pwede pang yan, napilay, gamutin, hilutin, i-repair. Pero pag ulo, utak na yan kasi. Yes. Pag utak nang nadali, wala na. Wala na. Oo. Talagang instantly Kaya lahat mamamatay ng ka. virus sa atin, pagka yan dumating sa utak mo, wala na. Instant yan. Naku, naalala ko tuloy yung sabi mo yung utak. Naalala ko yung isang motorista Ay, sa nako. parting Visayas. Oo. Natumba. Tapos Kasunod ulo. niya yung 10-wheeler truck. Ay, nako. Pisang-pisa. Ay, Naku, nako. parang itlog na napisa. Yung uncle ko nga Mm. 'Di ba? Naksidente sa motor. Saka yung pinsan ko, pareha sila kung saan naksidente. Dito sa Oh. sa may Lukaw. Alam mo yung tulay diyan? Ay, yung maliit na tulay dyan noon. Yung
yung lukaw lang. Yun lang. Oo, Sa yes, lukaw. oo. Di ba may mga ano dyan sa gilid? Yung uncle ko noon, pauwi na, Oo. galing sa Lingayen. Oo. Natumba dyan, walang gasgas. Oho. Pero ang tama niya ulo, Oo. patay. Tapos yung pinsan ko naman, galing din ng Lingayen. Mm. Wala ring gasgas, ulo lang. Ulo lang. So, kaya pag dumadaan ka, busina ng busina. Mapalyon di man Mapal yun, maraya. oo. No, dyan sa may... Sa may tulay. Tulay. Oo. Kaya pagka ulo, kaya tama yung sinasabi mo, nabagsakan yung ulo mo. Oo. Yung ang mawawalan kilala ka ng ko, ulirat. Oo. nasa construction worker. Mm. Ano siya napata ay martilyo, wala kindi matagay, manggago man pupukpok. Naplag sa martilyo, pimunta dulo to. Oo. Nang bilay mo pero nagkaroon ng yung brain siya, Internal tumor. hemorrhage. Oo. Oo. Tapos hanggang sa, buhay siya, Oo. tagal-tagal, pero Oo. namuuna pala na yung dugo. Oo. So, proteksyon, yun yung sinasabi mo. Yes. So, mayroon sila, ha? Bilib ako, mayroon sila. Meron sila. Talagang nakahanda sila. Nakahanda sila. Part na rin yun siguro ng kanilang paghanda Yes. doon sa Big One, the Oo. Big One. Kaya sana sa mga ibang buildings din natin para sa proteksyon ng inyong mga empleyado, Yes, kaligtasan lalo nila. na yung mga Oo. matataas. Baka pwede yung unti-unting bilhin Mhm. yung mga helmet na yan para sa proteksyon ng mga empleyado, Sabagay, lalong-lalo na dito sa sa mga atin, nasa panay building. naman yung earthquake drill, di ba? Oo. Sa atin, kasi talaga naman na hindi mo alam Mm. kung kailan darating. So, dapat handa po tayo. Yes. Maging Boy Scout, Girl laging, Scout. laging handa. laging handa. Oo. Yan. So napakaganda rin na masanay tayo sa mga ganong training. Kanya wala roon tanya training, may observation, earthquake drill, kwanto. Mhm. Agyo gagalaw-galaw na, pati Yes, sikira oo, dugugaw. oo. Take it seriously. Hindi yung parang uluk-uluk ira, di ba? Alam mo Oo. na, yung mga bata yan Oo, kasi akala siyempre. nila, joke-joke lang. Oo, chismisan pa yan eh. Ano yan, parang ganun. Kaya dapat, kayo laging handa. Yun. Parang si good morning sa mga taga dyan sa, ano ba to? Sa May Mapandan, laging handa. Si Administrator Felix. Di ba? Ay, yes, ganun good ba? morning, Sir Felix. Sir Felix ng Mapandan, Pangasinan. Yan. Laging handa. Laging handa, Sir oo. Felix, good morning. At good morning din kay Kwan, Attorney Dindin. Saka si Sir Attorney, Jeff pala. good morning. Jet ba yun, Jeff? Sir Jeff, yun. Good morning din. Good morning sa inyo. Ayos nga pala si Attorney Dindin Banikod, good morning. At, Di ba? Salamat at palaging nandyan siya. Oo. Nakantabay. Nag-advise. Kay Engineer Rodolfo Bedo yun. Parang maraming bikers kanina doon sa dinaanan natin. Hindi ko napansin kanina. Doon siya. Hindi ko napansin kanina. At his age, ilan na siya. Hindi ko nababanggitin pero talo pa niya ako sa lakas. At stamina. Yes. Kung ano-ano nang hinahanap kong pampabiskag Pero siya mabibiskag, di ba? Yun kasi biking. Talagang saray ulat-ulat mo na exercise. Oo. Kanyan amin niya ulat mo, mabila-bila. Mabila-bila. Pati yun. Mabisbiskag. Mabibiskag. Ano abot? Ah. Siyempre, tatang tanagagi. Breaking news tayo, mga kapaborito. Sige, ano yan? Naaresto na po si Arnolfo Teves Jr. Akala ko ang inaabangan ko. Nung naaresto na, alam kong isusunod mo, Harry Roque. Hindi. Ito si Kwan, dating congressman. Di ba nasa East Timor? Nasa East Timor siya. Ngayon, nahuli siya doon mismo sa kanyang residensya sa Dili, Timor-Leste. Kinukumpirma ng kanyang anak na si Axel Teves. Kung inyo pong matatandahan, ito pong si Congressman Teves ay siyang tinuturong mastermind sa pagpatay kay Governor Roel Digamo noong 2023. Alam mo, tagal na bakit? Siguro, isipin ng mga tagapakinig natin. Alam na nilang nandyan, but hindi nila inuuli. But ngayon lang, may proseso kasi. May proseso. Baka nasunod na yung proseso. Pwede. Kaya na tumbok na siya at nahuli na siya ng mga otoridad. Tulad ni nagbabiral din ngayon yung mga patutsada, mga sinasabi din ni Attorney Aris Roque, di ba? Nandito lang ako. Nandito lang ako. Ba't kayo bumuo pa ng tracking team? Parang ganun. Parang ganun. Sabing ganun. Yun naman ang proseso.
At hindi naman ninyo ako basta-basta mahuli dahil di kayo papayagan ng DAS authority. Parang ganon. Dahil may sarili silang lay doon. Yes. Pero ang ano doon, to be fair sa mga naririnig natin, may kaso. Kaya siyempre dumadaan sa tamang proseso. Kung ano man yung dahil may political color o ano, ang sa akin lang doon, pag iniintindi ko yon, may proseso kasi. Mhm. 'Di ba? May kaso ka. Mhm. So harapin mo. Although alam, yung sinasabi naman ng iba, kaya yan na kinasuhan ng ganyan dahil sa kanyang, 'di ba, koneksyon sa alam mo na kung ano yung awayan sa politika. Dahil nandyan sa palagi, kasama niya si Presidente Duterte, former president. Parang ganun. So parang, Yes. pero Yung ngayon, yung connection na yun Yung kasi connection na kapaborito, yun, RJ, pero yung- hindi natin maalis sa taong bayan yes, yun. yun ang kanilang liknaan. Pero tignan naman natin yung lay na dapat din sundin. Yan. Na mayroong kasing kaso. So dapat harapin. Parang ganun. Oh, yan. Yan. Kala ko itutuloy mo, Ari Roque. Ay, si ano pala. Si Congressman Teves yan. Hello, good morning kay Brother Alvin Sandoval. Sabi niya, good morning Brother Joseph and Kuya RJ. God bless, likewise. Ay, kumusta na si Engineer Larry? Alvin, nandito pa? Oo, kasi pupunta na si Dave sa may. Pakisabi. Alvin, okay, thank you. Okay. Kay Sir Max Solis, good morning. Good morning po Sir Joseph, Sir RJ. Paborito, God bless po kanto likewise. Kay Madam Maylin Alvaro, good morning po mga idol ko. Lugayan ko pa'y asawa, kialanang yung dudangal at liknay. Balay, si Intoy Wapson, love forever, asawa ko. Bago tayo mag-commercial, panawagan na rin sa lahat ng member consumer ng Sempelco, malapit na yung AGMA. 30 na. Sa Friday na. This coming Friday. Ano ngayon? 28 na. So, alamin na ninyo kung paano kayo makasali, or makasali doon sa kanilang website. Diba? Yan. I-search nyo lang sa inyong FB, yung Simpelco website ng Simpelco. Nandun na yung mga mechanics, how to join. Sundan na lang po ninyo yun, sundan ha? ninyo yun, ha? Para malay nyo, kayo yung manalo ng mga pa-premyo po nila. Yes. Ay, good morning, Madam Resalinda Reyes at kay Manager Engineer Rod Corpus. Yeah. Good morning. Good morning po sa inyo, busy sila Engineer. ngayon. No? Yes. At siyempre, binabati ko rin ng belated happy birthday sa mga masugid nating taga-subaybay kapaborito, AJ, si Madam Merly Macapas ng Barangay Basing, Binmali, Pangasinan. Oy, Madam Belated Merly. nag-birthday sila ng May 26. Yung pala, Nakalimutan tayong Martes. imbitahan eh. Nakalimutan nung tayong Lunes, imbitahan. Nung Lunes. Gamanon Madam Merly, happy birthday. Ha? Pwede pa rin. Ha? Pwede pa rin. Pwedeng humabol. Kung di pa bangles, yung pansit. Okay. Okay. Sige. Sige. Kay Nanay Bihing, good morning. Yes, Naalala ko yung tilapyang Yes. matambok. At ganoon din kay Nanay Conchita, ang sabi nga nila, yan yung yan yung Miriam Santiago ng Barangay Basing, si Chiperla, saka si Kagawad Esperanza. No. At ganoon na rin si Madam Emma Alipio. At saka sa mga marites na rin, good morning at mabuhay po kayo. Lalo na Bakit? yung mga minamarites ninyo. Dito pa rin kami ni Kapaborito Joseph at magtutuloy-tuloy. Oo. Ano kayong marites? Andito pa rin ang Liknae Valley, ha? Magpapatuloy po tayo pagkaralaman po ng mga paalalang ito. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco.
ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito? Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:37 oras na natin sa Liknay Balay. Kalukan tayo ni siyempre sa rin magtariran ka paborito. Amin kayo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay magtariran lingkor magtariran ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Cecilia Morante. Sa kwanto morning mga idol, pakigreet po kami. Yayo Yoko Batutay ng Maluwed. Yan. Tawanan mo ang iyong problema. Di ba, Freddy Yeah. Aguilar? Yes. Ganyan nga kaibigan. Di ba? Yun. May pag natotorta na yung isip mo, tawanan mo lang ang problema. Oh, of course. Bayaan mo yung nag-create ng problema para sa'yo. Yung mga nag-iisip ng kung ano-ano, Yun. kung anong mangyayari sa'yo. Oo. Problemahin nila yun.
Problema. Wag mo lang Actually, sila pagsakitan yung ng ulo. na-stress. Oh. Di ba? Hayaan mo silang ma-stress, but not you. Not you, yes. Yung mga minamarites nila dyan. Oo. Sa labas. Kami ni Kapaborito Joseph, hayaan namin silang may stress. Of course. Basta kami happy. Yes. Happy together. Yes. Parang ganun. Oo, kasi alam po ninyo, yung mga ganyang bagay, dadaan din yan, dadaan lang, mawawala din. Kaya kung minamarites kayo, as long as ginagawa ninyo yung tama, bayaan nyo silang may stress sa inyo. Basta ikaw, huwag kang may stress. Yes, and always remember this, nandyan lagi ang awa ng Diyos. Yun. Nandyan lagi ang awa ng Diyos. No matter what. Nako. Ay, so public service ni Sir Jerome. Oy! Nathan Sotolor na Madam Judith Reyes na Libsong Lingayen, Pangasinan. Asawa ng dati board member ni Nestor Nicky Boy Reyes. Sa oras na tulor, alas 9 kabuwasan, Misa Andadtan at Epiphany of Our Lord Cathedral Parish, Lingayen, Pangasinan. At dyan na rin kasi nakaimlay. Tabi lang ng simbahan. Tabi ng simbahan. At syempre baka sa Libsong na rin, cemetery. Yes. Dahil yung house nila, board member dyan sa Barangay Libsong. Oo. Yan. Kaya doon po sa mga makikipaglibing, yun po yung information na pinarating sa atin ni Sir Jerome. Okay. So, leaders, it is none of your business to know what your employees are doing in their bedrooms or at the beach. Stop asking what people will do with their vacation leave as a requisite for approval. Oy, meron Diba? bang ganon? Hindi kasi parang, sir, halimbawa ko, boss, gak makaloob ta ibakso pamilya ko laylaan. Akin, laan mo ni detalye? Oh, Laan nyo, nara-resort, so laan nyo, wag na. Ay, alam mo, meron. Nagpaalam lang kung saan pupunta. Privacy nga yun eh. Meron akong kakilalang ganito, local chief executive. Tatanungin lahat? Lahat na magpa-file ng leave, pupunta sa kanya, personal magpapapirma. Ay, naku, wag naman. Hindi ba dapat lang sa Kasi head? Karapatan yun eh. Of course. Karapatan mo ng yun sino mang empleyado Yes. na magkaroon din ng bakasyon. Oo. Kaya nga may tinawag na vacation leave. Oo. Kaya nako kayo may mga iba diyan pero Los Venos may alam ako na ganito, local chief Ganun ba? executive, na magpapapirma ka lang ng leave. Punta ka sa kanya personal. Siya ka matamay, anta mo anusan mo, may pila. Samantalang noon, sa ibang mga local chief executive, punta ka lang sa head mo, doon sa office, mapirma ka, pipirma niya, tapos, nakalib ka na. Pero ito, Kapaborito RJ, nakikialam. Ay, good morning sa mga taga Manawag, Pangasinan. At talagang back to work, na-interview natin kahapon. Si Mayor Ming, di ba? Ay, Mayor Ming, good morning Magandang umaga sa iyo. Back to work talaga at talagang syempre, 'di ba? Diyan naman siya hinusgahan ng kanyang mga kababayan. Oo. May kulito, man trabaho. Yes. Bilang may basta makuli ka. Nakadatan ang kapoy paga. Sa katulatan ti ibabaga tayo Kapaborito RJ, basta maong suginawang bali-bali performance mo ang gapi paga. Kaya nga pala si Paga. Nakapasok pala si Rose ng Fifth si Madam District. Rose sa Paga. Paga. Nakabakasyon siya ngayon. Naalala ko yung Paga kamo kaya naka-upload niya. Paga. Siyempre after the hectic schedule niya sa pangangampanya, at ngayon tapos sa election, so nakabakasyon naman. Good morning sa mga taga 5th District ng Pangasinan. Siya nga pala, update natin sa palarong pambansa. Narito Diyan na po pala yung... dito sa Ilocos? Yung Ilocos Norte. Okay. Diyan in particular sa Lawag yata. May 27, as of yesterday, ang medal tally. Ito po yung 2025 palarong pambansa medal tally update. National Capital Region nangunguna with 15 golds. 8 silvers and 3 bronze. Kapaborito RJ. Tapos pumapangalawa dyan ang Region 4A, Calabarzon, with 11 golds. Sumusunod ang Region 6, Western Visayas, ang titibay talaga ng mga to.
Basta Western Visayas, Oo. very supportive sila. Alam mo nung nangyari yung palaro dito bago ituloy, 2 Oo. times sa Pangasinan, Yes. Western Visayas. At nung na-interview ko yung kanilang coach, doon pala talagang todo suporta. Pagka Yes. sports ang pinag-usapan, sports Iba. lover sila doon. Yes. Iba pala. Iba ang Iba yung suporta dyan. pagtutok nila. Kaya Yes. Western Visayas, saludo ako sa inyo. Yes. So, with 6 goals po yan, ha? Sumusunod naman po dyan, Region 10, Northern Mindanao. With 5 goals. And then, Region 8, Eastern Visayas with 5. Region 5, Bicol, 5. Region 13, Caraga, 2. Region 11, Davao, 2. At ang Ilocos Region, Region 1. Oy, Meron tayong isa Calamor. nakaisa na rin. Nakaisa na rin tayo. Kasama po natin dyan with 1 gold ang Socsargen, Mimaropang, Central Luzon. Ang Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Cagayan Valley at saka BARMM, mga kalawit nira. Yes, pagka ganyang palaro, sabi kasi nito, kaya ako napayes, go, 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 Pangasinan, Quantumot. So yes, naalala ko nga noon, kung gaano kalakas yung ating mga atleta. Pero suportahan po natin yung ating mga atleta, lalo na yung mga magulang. Kung ano yung hilig ng inyong mga anak, suportahan po ninyo. Baka dyan Don't sila worry. ma-excel, di ba? Don't worry kasi may nilulutong ordinansa si board member elect, Yes. Doc Oo. Jerry Rosario. na sports program para mas napalaknab ni so sa aming sports program tayo duyag na Pangasinan, and at the same time it will center on the training ng mga bata. Yes. Tambayaran po ninyo yan. And by the way, kapaborito RJ, meron na namang lumabas na survey. Survey. Oy. Ito naman yung 2028. Tapos ang election, Oo. hindi na kandidato. Looking forward na. Looking forward. 2028 na ngayon pinag-uusapan. Ay, nako. Tagal-tagal pa yan. Oo. Pero may survey na. Meron ng survey. Base dito sa survey, sa 2028 Presidential Preferential Survey, sino ang mga ibubutos mo? Sino ang mga possible presidential At this early, at this early. Pinag-uusapan na. Presidential at saka vice presidential. Alam mo kung sino nangunguna? Baka ni Jimenez, hindi rin. Hindi rin. Sa mga presidential balls, ang nangunguna with 29% approval, Sara Duterte. Kasi yun yung matunog eh. Tapos, sinong sumusunod? Sumusunod sa kanya, with slight margin, kapaborito RJ, with 21%. Malapit Malapit lang, masyado. Sino? Lenny Robredo. Oy. Mayor Lenny Robredo. Talagang hindi pa rin nawawala yung pangalan ni matibay pa rin. Madam Lenny, na mayor na ngayon sa Naga City, di ba? Yes. Yan yung kasing iniwang legacy ng kanyang butihing may bahay na si former DILG Secretary Jesse Robredo. Jesse Robredo. Yan yung namatay sa plane crash sa tubig, di ba? Yes. Ang pangatlo sa kanila, with 15% approval, Bongo. Bongo? Yes. Talagang lumilitaw si Bongo. Yeah. Alam mo kung sino pangapat? With 11% approval, Raffy Tulfo. Alam mo yung, di ba, yung baga sa bago, yung contender ka lang, yung lumalabas ng pangalan mo. Di ba? May Di ba? hinahanap Ano akong yan? pangalan dito kasi nagsabi na siya na I am open na tumakbong presidente. Wala yun. Nasaan siya? Wala siya din eh. Wala. Pero dumako tayo sa Vice Presidential Preferential so una Survey. na nangunguna is Sara Duterte. Next is Lenny Robredo. Puro babae Tapos Bongo. Bongo at saka Raffy Tulfo. Kasi nag-number 1 sa Senado yan si Bongo ngayon. Yes. Sa mga nanalo. Top notcher siya. Sa Vice Presidential Preferential Survey naman, para sa 2028 election, kapaborito AJ, ang nangunguna with 36% approval, dinaig pa niya si Sara Duterte, 29% lang. Basta Sara, 21. 29. Ito, 36%. Alam mo kung sino? Senador Bongo. Bongo pa rin? Yes. Alam mo, sige, mamaya na lang yung parang may conclusion ako. Sige. Sige. Ang sumusunod sa kanya with 26% approval rating, Bam Aquino. Talagang umarangkada si Bam na si Senador Bam Aquino. number 2.
Yun, number 2 sa number 2. Yes. Pero malaki yung agwat din ni Bongo, milyon, 7 malayo, million ata. malayo, Almost malayo. 7 million. Sige. Ang sumusunod, Mhm. with 11%, talagang consistent, Raffy Tulfo. Raffy Tulfo. Oo. Tingnan natin kung anong magiging epekto ng pagsasama nila ni Erwin Tulfo. Yes. Kung may magagawa sila sa bayan, aangat pa yan. Yes, Sigurado of course. yan. Nyala, may anapon mo, si Baim. Oy, Oh, lumalabas din. lumabas din sa vice presidential race. 6%. 6. 6%. 6%. Baka ma-mispronounce Approval ko eh. rating. Risa Ontiveros. Kasi ano yan, kasi fighter din. Oh, yes. of Palaban course. din. Pero may plano yan. Oh, di ba sabi niya nagpahayag na nga siya, I'm open. Yes. Sige. So number Number 4. Number 4. At ang panglima, Ay, meron pang panglima. with 4%. At least lumabas. At Hindi least zero. lumabas. 4% eh. Kahit pa paano, may 4% siya. Malaki-laki na rin bagay Sino? yun. Cheese Escudero. Diyan, yan daw natin, ganito, para makata. Ganun na ba talaga magsalita yun? Ganyan talaga yun. Makata talaga. Kaya ako hindi nagtataka, kapaborito Ajay. Lumaban na yan, di ba, natalo? Yes. Ako hindi nagtataka kung sa isa ring survey, lumabas na doon sa survey na yon, marami ang tinanong sila kasi kung pabor sila. Doon sa latest Pulse Asia survey, tinanong ang mga respondents kung pabor sila sa impeachment na sinampa kay Vice President Sara. And 50% ang hindi pabor. Hindi pabor. So, kasi kaya nga, mamaya may conclusion ako dyan. Kasi yung kako, di ba? Kasi napansin ko, nung binasa mo, ang nangunguna sa pagka-presidente at vice presidente, Duterte camp. Yes. Di ba? Yes, Duterte camp. Duterte camp, dahil naman natin kung ano yung... Alam ko nang tinutumbok yung so conclusion mo. parang, Sige. di ba yung conclusion, parang marami pa rin yung sumusuporta Yes. sa Di ba- mga Dutertes. Yes. Di ba doon sa survey na binasa natin kahapon, marami pa rin yung trust rating ng dating Pangulo, diba? malaki pa rin. At malakas pa rin ang hatak. Yes. Lalo na ngayon kasi, dahil, di ba, sa mga pangyayari. Oo. Kaya, siyempre, yung, alam mo na, dito tayo, mga Pinoy naman kasi, ano sila, yung sympathy. Kaya nga, Sympathiya. Yes. If you remember, Kapabrito RJ, very apologetic si President BBM. Yes. Right after the election, because sabi niya, 'di ba sabi niya, may nagsalita ng mga taong bayan. So tapos ng eleksyon, dapat magtrabaho na tayo because nagsalita na ang taong bayan at ayaw nila ng sobra-sobrang politika. Alam mo, sabi ng kumpare kong manginginom ulit. Sabi niya, talagang matalino yung manginginom na yan eh. Talaga, iba talaga ang epekto ng alak sa kanya. Niya, hindi, wala pa naman. Mag-uumpisa pa naman. Ay, mag-uumpisa Pero lang. sadyang matalino. Sige. Ano sabi niya? Sabi ng kumpare kong manginginom? Sabi niya, believe naman ako kay President Ramos. Kaya lang, di ako believe sa mga nakapaligid. Parang gano'n. Meron siyang tinutumbok. Pero kung si Presidente, Marcos pala. Kung si Presidente Marcos lang, okay siya. Pero ewan ko lang sa mga nakapaligid, yun yung maikling tinuran ng kumpare ko. Kaya nga pinag-resign sila, di ba? Pinagsabit ng courtesy resignation. Pero yung iba, walang posisyon eh. Yung iba, wala pa rin. Hindi, yung iba, walang posisyon na nakapaligid. Ganon? Oo, yung kilala mo yun. Walang posisyon daw eh. Paano siya pagre-resign walang posisyon? Alam ko na kung sino. Kaya sabi ko sa manginginom na kumpare ko, sino yan? Ikaw naman, para kang pinanganak kahapon. Sino ba ang pinaka-impluwensya sa buhay ng isang lalaki? Ganon, Para ganon ba? Ganon ba ang tanong? Sino ang pinaka-impluwensya sa buhay ng isang lalaki? Yan na yun, siguro. Yun, okay. Tinutumbok niya. Ayan, okay. Galing yun sa kumpare kong manginginom. Galing ng manginginom na yan. Kasi pag napag-uusapan na, tapos dumako siya ulit sa mga sa mga itong eleksyon ng kapitan. Tapos sinabi niya yung kumpare kong manginginom. Paano makakabalik yan? Inatalo sa sarili niyang lugar, sabing gano'n. Sabi ko naman sa kumpare kong manginginom, ibang usapin na yan. Hayaan mo na ako. Nag-move on na siya. Mag-move on ka na rin. Kasi pag yun yung sinasabi natin kanina, ini-stress mo lang ang sarili mo kako sa kanya sa problema ng ibang tao. Di ba? Parang gano'n. Kaya ito sa ngayon, tuloy na tuloy po ang barangay at sangguniang kabataan elections. Sa ngayon tuloy na tuloy po.
At in fact, Mayroon pa bang- pinaghahanda na ng Commission on Tanungin lang Elections yan. kita, kapag, kasi Iwan ko kung may hahabol pa nila yung kung may alam batas. pa dyan. Oo. Di ba pag may mga kaso, mayroon ng ruling sa lower court, Oo. mayroon pang TRO. Meron Temporary pa. restraining order, Oo. para yung batas na yun ma-hold muna. Sa Korte Suprema na yan. Oo. Pero pag Korte Suprema, meron pa bang TRO dun sa desisyon? Hindi ko alam kung... Sila yung nagdesisyon eh. Hindi, ang Kaya kasi... yung usapin ngayon, yun yung argumentuhan. Yung magandang argumento ngayon, Kapaborito Kasi RJ... Supreme Court Oo. ruling na yan. Oo. Pwede pa bang anuhin yan ng kahit na anong Ng mga panday- mambabatas ng mga natin? mambabatas? Yun ang tanong ngayon. Abangan natin. Marami ng pagkakataon na nangyari yon, Kapaborito RJ. Pwede pa? Na nagpapasa sila ng batas Oh. na pinopostpone yung ganitang eleksyon Pero sa barangay eleksyon. wala pang ruling noon yung Noon Supreme yun. Court. Yes. Pero ngayon, meron na yun. Oh. So, hindi ko alam kung Yes, tingnan natin. mas ano ang magiging basehan nila mamaya. Oh, Tingnan natin. sa Basta sa ngayon, magtanong tayo sa mga Oo. kasi marami na hong lumalabas sa mga Facebook, 'di ba? Mayroon pang sino yung attorney? si Makalintal. Yung isa pa. Romulo Makalintal. Meron pang isa na tuloy na dahil ganito ni-explain. Oo. Sabi naman ng mga iba, tuloy na, inaano lang yung yung kung ilan years yung postponement. Pero doon sasabihin ko, wag kayong maniwala dahil hindi pa sila nagsesesyon. Totoo yun. Yung Kongreso. So, wala Yes. pang desisyon. So, wala pa. Actually, ang opening ng session nila, Yes. sasabay sa SONA. Yes. Pinaghahandaan na rin po yan, yung State of the Nation Address. Kaya Pero, pala. kaya ito, sa ating mga barangay officials, mag-ingat-ingat na lang po kayo sa inyong paninilbihan sa ngayon, ha? Siya sa may Agawad Cavite. Nung yung may Agawad Cavite, inikal da may barangay Tanod da. Ta inakal dalalante agda ni Pinansuil daw. Ando di ako litap-tapan. Anti ginawa to during the flag ceremony. Nang bantayan niyo yan. During the flag ceremony. Umaawit sila ng bayang Magiliw. Yan, itani. Napunta na yung bayang Magiliw. Walang sa... Barangay. Sa harap ng barangay Julia. During the flag ceremony, hindi nila napansin, bigla na lang sumulpot sa likod yung suspect. Ayun na siya, yun. Ayan. Ang unang binaril niya dyan, yung punong barangay, sumunod yung dalawang katabi niyang kagawad ng barangay. Ay nako, saan yun? At alam mo kung saan tama, puro ulo eh. Ay nako, patay sila. Sila. Hindi ka napanood yung kagabi. At pati yung biktima ay yung suspect nagpakamatay Kailan yan? din. Nung isang araw eh. Isang araw pa. Oo. Ay, Hindi ako nako. nagkakamali nung 26 yata yan. Kaya nga, ag kayo man, may mamaltrato, may akala nyo nasa posisyon kayo. Yun. Ako ang boss. Yun. Na amay manlamas kayo. Yun. Ay, nunot nyo sa kay Subilayo. Singalamot lak yun. Antamya, gawaya, ako labit leen no iner. Ya, walay formation na sa security guard. Amay head na amay security, siyempre nalilate, alit. Formation, antamian to. Siyempre, antamirata ikin, wala rami sarili damot ya armas. Sa dun sa may short firearm. Pero security guard iralante, batuta. Pantatami-tamian to. Tama na, wala problema to pamilya to. Naku. Wala awit tong dagat. Sinasaksak Nila to. tong may henda. Saan to sinasaksak. So yan, reminder lang. Kaya wag. As a public Alamin official, ninyo, ha? oo. Kung anong problema, kung bakit. Hindi porkit nandyan Ay, kayo, naku. ikaw ang punong barangay o ikaw ay kagawad, kayo na ang boss dyan sa Yun barangay. nga, Hindi parang yun. Nasa yung, kailangan antayo, aralyo, paano to, so makisama. Kasi Dapat hindi dyan nyo kasi. alam. Oo. Yung Dapat kayo, dyan kasi, pag aral yun. namumuno kayo dyan, lagi nyong obserbahan yung diplomacy. Diplomacy. Correct ka dyan. Ako litop-tupan man na yan. Talaga yung plano to. Talaga ng plano to la. Nalapot Talagang bunog, nan-decide mo laya. Nan-decide la. San siya lang niya gago niya siya? Oo. Di ba? Pati Unang bila ito, inala to. Socialist.
So, Diba? ingat lang po. Pakikisama lang. Hindi yung Yes. bus kayo, parang busi kayo palagi. Yan. Alalahanin ninyo. Kasi may mga ganyan At mga it will apply barangay also officials. sa mga elected officials. Yun. Ha? Totoo Aliwan porque wala kayo the power ay amay saray tutuot amay agyure galang. Ay nako. Ito, pagkatatandaan po ninyo. Pag po yung mga tao ginipit po ninyo, Ay, nako. lalaban at lalaban Yes, yan. at saka isipin ninyo, isa lang ang ating buhay. Yes, lalaban at lalaban yan. Hindi porket leader kayo, hindi porket official kayo. May lalaban at lalaban sa inyo. Wala may abantayan po. Oh. No? Diyan pelikula balot. Masyadi pa naglamos to nan ako lito pansan nan nila tulaya may paltugan, may isa may kakasi. Hindi promote ta kala unyo niya nga po takulitok depan lang. Ayan na Yun nga. yung huli ng lahat. Yes, huli na. Na-realize mo yun. Tama yun. Di ba? Konsiderasyon. Yes. Kaya nga sabi ko lagi kapabrito Ajay, pag namumuno kayo, always bear in mind, remain humble at always speak with this diplomacy. O, diplomasya lang yan. Kung may mga arguments dyan o argumento sa mga barangay, diplomacy lang. Huwag magtaas ng boses. Saka, kung may pikuwat ang rason. Oo. Ano na? Makinig sa boses ng taong bayan, makinig sa rason Oo. ng taong bayan. Saka kung pikuwat man, malis ka na. Yes. Actually, yung very first duty ng mga barangay officials, Ay, nako. makinig sa rason ng mga kabarangay mates nila. And from there, pwede kayong makabuo ng mga decisions na ikagaganda ng barangay. Yes, Yan lang yun. Huwag kayong masyadong asibok. Matanga-tangas kilan na akawasang kila ba napakapanyari ang tayo lamay. Si kailay man sa syaditan forever. Oy, Saya nako. ko anong kumpare ta. Hmm. Walay mister. Kanto. Non-flag ceremony. Pinatinan misis. Kanto. Inari. Ang taklata na flag ceremony ay? Inariya, paring Dennis. Ang taklata na flag ceremony. Kulang sa detalye. Yung Oo text. nga. Saan yan? Saan yung barangay? Walay mister ko no, ng flag ceremony, pinatinan misis. Pinatinan misis. Rasunoy. Pero yun, kitang-kita mo ha. Pero yan yung pamamaril niya. Yan yung huli pero hindi kulong. Ay nako. So ingat-ingat. Agyo amay atagyak po mo. Yes. Amay alipustan mo may tuo. Oo. Nakakalitak na pantan. Huli ng lahat sa Oo, pagbabawi. wag. Patay yung mga yon, inulo talaga. Oo. Talagang pinunterya sa ulo. Yes. Talagang magaling bumaril. Magaling bumaril. Talagang sabi ko. Tapos ano pa, kasi alam mo, pagka ganyang yung position nila, flag raising ceremony, nakakonsentrate sila sa pagharap sa watawat ng Pilipinas. Nakita ko yung formation nila. Oo. Nakakonsentrate talaga sila doon eh. Ayan. Kaya ingat-ingat lang po. Ha? Yes. Okay. Okay. Pag nanilbihan, talagang maninilbihan kayo. Hindi yung kayo ang pagsisilbihan. Ha? Okay. Walang kapulay malam yung oras sa atin tanagagik. Tabayanan po ninyo susunod kagarang number 1 yung kapaborito Joy Baby. Akalo bakan tabay lalang walad liknay bali sa rin magtaryuran kapaborito yamansan siya ni. Siyempre, at sa yung programa yung liknay balay. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarian kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kan tabay ti man technical side. Siyempre, watan ni Redwaran Pogi sa imanang araw lawas the faithful one, Engineer Richard Ulanday. Tansay kaulop to, kan tabay to na Engineer Dennis Justoni Palaganas. See po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.